or orient text easily. Ang gagamitin natin command ay T-Orient. Okay, bago muna natin gamitin yung T-Orient, gawa muna tayo ng line na kung saan natin i-align yung ating text. Ayan, mayroon tayong tatlong orientation ng object o ng line. Subukan natin i-align yung text dito muna sa nasa baba. Command natin yung T-Orient. Select yung text na i-align, press enter, then first point nung alignment kung saan natin i-align, and then the second point. And nakita nyo na nag-align na yung text dito sa line na nasa baba. Subukan naman natin ditong i-align yung text. T-Orient, click the text, press enter, and then first point, pwede dito or dito kung saan nyo gusto siya i-align. Subukan natin dito sa baba. And then, ayun, sumunod siya dun sa alignment ng orientation ng line. And then, yung last, subukan natin dito sa may 90 degrees. Command ulit natin yung T-Orient, select the text, press enter, then yung first point and the second point itong 90 degrees na line. Ayan, nakita nyo na nag-align. Madali lang siya at madaling matutunan at sana po ay nag-enjoy kayo dito sa aking tutorial. At huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe at i-follow ako sa Facebook. Lagi niyo pong tatandaan na ang sharing is caring. God bless you po at see you on my next video.